para matest natin kung gumagana siya. Music keeps me dancing. Start tayo ng 5:30. Right. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Christmas party na, ano? Okay, so yung iba na magki-Christmas party ngayong week. Actually, sa iba, last week na nila. Ayan, so hindi lang natin yung iba. So, para makapag-start na tayo. I don't know if malino yung boses ko, no? Give me a feedback kung medyo malabo or mahina yung boses ko. Vacation mode na. Sa linggo na lang, bakasyon na. Pero yung mga estudyante, bakasyon na yata eh. So I think mag-start na tayo, no? Babaan ko lang yung aking background music. Alright? So if malino yung boses ko at naririnig nyo, just let me know. Kung medyo malabo, sabihan nyo lang ako para at least makapag-adjust tayo dito. So let's start. So welcome to ECE Bayanihan Forum and with collaboration with RF Engineer Pilipinas. Welcome to the first session of knowledge sharing through Facebook Live here in our group. So, magpapakilala muna ako. So, I'm Richard Matias. So, I'm the admin sa RF Engineer Pilipinas. So, I'm an ECE and I graduated in Polytechnic University of the Philippines, Taguig. So, way back 2004, I think. Ayan. And then I work in Globe Telecom as a cadet engineer and then as a telecom engineer in Qatar and then naging consultant sa Ericsson Mexico as a 2G, 3G and LTE consultant. Nagturo ko doon ng RF planning and simulation tools. And then I work in Ericsson Philippines as a network engineer. And now I'm working here in abroad, no? Nandito ako sa Myanmar. Currently working as a R&D head sa isang operator dito. Ayan. So, welcome to the session Spectral Analysis and RFI Detection. So, let's start, no? Maganda tong topic natin ngayon kasi pag-aaralan natin yung isang equipment na matagal na natin pinag-aralan or pinag-aaralan nyo ngayon sa inyong university or sa school nyo. Ito yung tatawag nating spectrum analyzer. No? So yung spectrum analyzer, kung sino yung mga nakagamit, taas ang kamay. Swerte nyo. Kami, hindi kami nakagamit ito. Nagamit ko lang to spectrum analyzer when I work in telecom industry. So, pero alam ko na siya in theory, pero in practical and then some certain applications, wala. Zero talaga ako nun. So, in theory, alam ko kung paano siya gumagana. Okay? So, let's start our discussion. So, ito yung ating agenda for today. What is spectral analysis? Three important things in spectral analysis.
and then yung different frequency band or spectrum band, no? And then yung spectrum analyzer, pag-uusapan natin ito. And then yung RFI detection. So when you say RFI detection, ang ibig sabihin nito is radio frequency interference detection. So paano ba tayo nakaka-detect ng interference sa network? And of course, frequency scanning. Paano tayo nag-scan ng frequency? And interference tracking. Paano tayo naghahanap? No? Actually, itong RFI detection, frequency scanning and interference tracking, magkakasama to. And then, papakitaan ko kayo ng mga sample traces using the Agilent Spectrum Analyzer and the Roden-Schwarz Spectrum Analyzer. So, yun yung mga ginagamit ngayon, no? So, kapag may mga tanong kayo, just type in your question, and then at the end of the session, subukan nating sagutin kung kaya natin. Okay. And let's go to the spectral analysis. So, what is a spectral analysis? So, itong picture na nakikita nyo ngayon, ano, ang tawag dito is a spectrum analyzer. So, sa spectral analysis, gumagamit tayo ng electronic equipment na ang tawag ay spectrum analyzer. So, by definition, spectral analysis or spectrum analysis is the technical process of decomposing a complex signal into simpler parts and quantifies the various amounts, amplitudes, powers, intensities, or phases versus frequency. So, in layman's term, sa mas madaling pagpapaliwanag, analysis is ang pag-analyze ng signal in reference with the amplitude and frequency. Gamit ang amplitude at frequency. At gamit ang tool na spectrum analyzer. Ayan. So kapag nag-analyze ka ng signal sa frequency domain, ang tawag din is spectral analysis, no? And then, kapag gusto mo naman siyang i-analyze sa time domain, ang gagamitin nating tool is the oscilloscope. Ayan. So, spectral analysis yung pag-analyze ng signal in the frequency domain. So, titingnan natin kung gaano kalakas yung signal at ano yung bandwidth, ano yung impact o ano yung leakage sa adjacent channels. So, broad yung spectral analysis. Pero in simpler term, ayun yung ibig sabihin ng spectral analysis. So, magpo-focus tayo ngayon sa spectral analysis sa telco industry. Okay. So, kapag ginamit natin yung spectral analysis sa telco industry, ano yung tatlong pinakamahalagang bagay na kailangan nating i-consider? First is the frequency band or spectrum na i-measure natin, no? So, for example, sa Pilipinas, ang mga ginagamit nating mga frequencies, o yung mga iba't ibang telco o operators sa Pilipinas is yung 450 MHz, 850 MHz, 900 MHz, 1800 MHz, 2100 MHz, 3500 MHz, at meron din tayong 2500 MHz. Ayan. Sa radio frequency ito pero hindi natin pag-aaralan ngayon yung sa microwave spectrum, yung nasa 7 gig pataas. So ang pag-aaralan natin is from 450 up to less than or equal to 3.5 gigahertz. Ayan. So ito siya. So kailangan natin malaman ano yung kailangan nating frequency na i-measure. Bakit?
Kasi kailangan nating ma-define yan dahil ang bawat spectrum analyzer na ginagamit natin, meron siyang boundary lang. So, yung boundary niyan is yung frequency range ng iyong uh, spectrum analyzer. Okay? So, kagaya nitong 2100 megahertz band. No? So, ito 2100 megahertz band, pag inaral natin yung frequency nito, this is an FDD technology na ginagamit sa Pilipinas. So, nauna itong ginamit yung 2100 megahertz band sa mga microwave radio, no? Sa mga long haul microwave radios. Dahil uh, tinitake advantage niya yung frequency behavior as a path loss. So ngayon, pag tingnan natin itong 2100, no? So, yung 2100, meron tayong uplink at saka downlink. So, kapag uplink at downlink, sinasabi niya na ginagamit natin yung FDD, no? Frequency Division Duplex. So, kapag may frequency division duplex system ka, ibig sabihin niyan, meron kang uplink at meron kang downlink. So, uplink is from mobile to the base station. Uplink. Ito yung frequency. And then downlink is from the base station going to your mobile station or from cell site to your cell phone. So yun yung downlink. So kapag ka FDD yung iyong system, meron kang uplink at downlink, so magkaiba yung frequency yung gagamitin mo. Ay, kailangan hinaan natin itong ayan. So sa 2100, ang kanyang uplink is from 1920 to 1980 megahertz. At ang kanyang downlink naman is 2110 to 2170 megahertz. Sagit lang ah. Ayan. Parang hindi nag-update yung aking PowerPoint. Sagit lang ah. Nagloko yung aking PowerPoint. Sagit lang guys. Yeah. Ayos lang natin to. Nawala yung aking ayos lang natin yung screen. Kasi hindi siya nag-update. Okay. I think nag-update na siya. Ayan. Ayaw niya mag-update kanina. No? Okay, balikan natin to. Okay, yan. Okay. So, inayos ko lang yung aking presentation. Nagloko yung system ko. Okay. Punta tayo dito sa 3 important things in spectral analysis. Okay, balik tayo dito. So, una yung spectrum band or frequency band na ginagamit natin. Katulad ng 2100 MHz. Ayan, okay na. Buti nakita ko yung aking feedback. Okay, next. Punta tayo sa technology used inside the spectrum. Saan ba ginagamit yung frequency? Anong application or anong technology ang gumagamit sa frequency band
ng isang operator. Una, meron tayong CDMA 2000. Ang size niyan is nasa 5 MHz. Meron tayong GSM, Global System for Mobile Communications. Ang size nito is 200 kHz at ang kanyang multiplexing is time division, multiple access, and frequency division multiplexing. No? Meron din tayong UMTS, so ang tawag natin is 3G or WCDMA. Meron din tayong LTE na 1.4 MHz up to 20 MHz operating at TDD mode or FDD mode. Yan. And meron tayong 5G. Yan. Ito yung 5G natin. Okay? So yung 5G is up to 100 MHz. So kanina, nabanggit ko kanina, so meron kang FDD at TDD mode. So kapag tinignan natin to sa spectrum analyzer, magkaiba yung frequency response na makikita natin. So mamaya makikita niyo yan. No? And third is operator assigned bandwidth. Gaano ba kalaki yung assigned bandwidth para sa isang operator? For example, uh, sa GSM 900, 10 MHz ba? 5 MHz lang ba? And sa LTE, for example, 2100 MHz, is it 15 MHz or 20 MHz? Yan. So parang ganito, no? Drawing tayo ng konti. For example, itong 2100 na to, no? Dalawa yan, no? So meron tayong uplink, meron kang downlink. So yung uplink ay 1920 to 1980, 2110 to 2170. Initially, ang 2100 megahertz ginamit siya for UMTS, no? For UMTS 2100 band 1. Hinahati ito sa 5 megahertz. So 1 2 3. So meron kang 12 channels sa 2100 megahertz. So ang sinasabi ko kanina, para malaman natin yung operator assigned bandwidth. For example, si operator 1, si operator 2, at si operator 3. Saan yung kanyang assigned bandwidth? For example, si operator 1 is kanya yung 1, 2, kanya tong 5 band na to, no? So, ito yung kanyang boundary. Yan. Si operator 2, probably meron siyang 4. No? At si operator 3. Ito yung mga kailangan natin malaman. Hanggang saan yung kanyang assigned bandwidth. So, para kapag tinest natin yung ating frequency, alam natin yung kung sino ba yung nag-overlap sa frequency ng isa't isa. And of course, meron siyang uplink at downlink. So, pair yan. No? So, sa case ng 2100 MHz, meron siyang duplex spacing na 190 MHz. So, ito yung kanyang duplex spacing. Okay? Okay, so let's continue. Ay, nasulatan ko. Sulatan ko siya. Next, tignan natin yung 850 MHz ng frequency band, no? So, meron kang 850 MHz, uplink and downlink. So, ito yung kanyang frequency band. Meron kang from 824 to 849 yung uplink at 869 to 894 MHz. Actually, itong data na to, makikita mo to siya sa sa internet. I-google mo lang. Meron tong meron siyang specific band. So makikita mo tong uh, frequency assignment sa uplink and downlink. So sa A50, ginagamit to sa Pilipinas as FDD mode. So
Currently, ginagamit siya for 850 UMTS at meron din tayong LTE na band na 850. Okay. Next is the 900 megahertz. So, ito yung unang mga frequency ginagamit natin, no? So, sikat na sikat to pagdating sa GSM 900. So, dalawa ang klase ng GSM. It's EGSM and the PGSM. So, kapag sinabi mong EGSM, ito yung extended or enhanced, extended GSM. And PGSM is primary GSM. So, ang pagkakaiba lang naman nila is si EGSM is 10 megahertz na mas malapad yung kanyang spectrum. Okay, alright. Saglit lang, titignan ko lang kung may feedback ako. Ayan, meron tayong feedback. Okay, so 900 megahertz. Meron kang FDD. Ganun din, no? So, ngayon ginagamit ito for GSM 900. Merong UMTS 900. At meron ding LTE 900. So, ayan. Paano nangyayari yun, no? For example, meron akong, what do you call this? Ito yung bandwidth ng GSM. Ang ating typical GSM is 25 megahertz. So, for example, gamit ng isang operator is around 10 megahertz lang. 10 megahertz. Sa kanya is 10 megahertz lang, no? Tapos yung sa kabila is 15 megahertz. For example, si operator A, operator B na lang, is meron siyang 10 megahertz na lapad sa kanyang 900 megahertz. So, yung 10 megahertz, pwede ko siyang gamitin for GSM, for UMTS, at for LTE. Lahat yan is in 900 megahertz band, no? So, pwede ako gumamit ng isang radyo gamit yung tatlong technology sa loob. Paano ko hahatiin yung aking spectrum? So, hahatiin ko yung aking spectrum as, for example, gusto kong mag-deploy ng LTE na 5 megahertz. Meron akong UMTS na 4.2 megahertz. Diba? At meron akong 0.8 na GSM. So, ganoon ang maghihatian ko, no? So, meron akong 0.8 megahertz, meron akong 4.2, at meron akong 5 megahertz sa LTE. Yan. Naglulok yata yung akin. Ayan, no? I-update ko lang yung aking system, ha? Dahil hindi siya nag-update. Yung slides ko hindi nag-update. Hindi ko lang bakit. Hmm. Ngayon, no? So, medyo nagkaka-problema dun sa broadcast. Hindi ko alam kung connection or what. Hindi siya nag-update. Itong problema kapag ka-free. Ayan. Hindi mo ma-ensure yung quality. Sagid lang, ha? Ibalik lang ng konti. Okay. Ito na siya. Okay. So, sa GSM, hindi na nag-update yung aking Facebook. Hindi siya nag-update.
itong problema sa ano, sa free. Ayaw mag-update ng nung stream, no? Hmm, gagawin natin dito. Wait lang ha. Ay, gosh. Video signal. 5:35. Nag-troubleshoot pa ako. Hindi siya nag-update eh. Hmm. Sa OBS, nag-ano na siya. Anyway, ito troubleshoot ko lang no, para mag-ano siya. Para lumabas yung updated spectrum niya. Yan, gumana na. Okay. So, 1800 megahertz. Ito na siya, no? Tuloy lang natin. So, sa 1800 megahertz, ang uplink at downlink mo is 1710 to 1780. At yung downlink mo is from 1810 to 1880. Yan. Yan siya. So, kailangan lang alam mo yan. And then, same for the 2100 megahertz. Meron kang 1920 to 1980 and then 2110 to 2170. So, ito yung iyong buong frequency band. No? Yan. And then sa Pilipinas, ginagamit din natin to is FDD, Frequency Division Duplex. Ay talaga mag-update ni Facebook. Na-delay yung kanyang ano, yung kanyang PowerPoint presentation. Naka 900 MHz pa rin. Ano nangyayari dito? Okay. So, ayaw niyang mag-update. Ayan. So, importante na kailangan natin ano yung frequency yung tinetest natin. Ayan. So, tinignan natin kanina yung 850, yung 900, yung 1800, at yung 2100 megahertz. No? And then, ito yung sample ng spectrum analyzer na hindi nag-reflect sa Facebook. Nangyari dito kay Facebook. Ayaw niyang ano, ayaw niya i-project. Hindi natin alam, no? Pwede ko kaya i-restart tong session natin. At sayang yung ating time dahil hindi nyo nakikita. Ayan. So ayaw mag ano, no? Ayaw mag update ni Facebook dun sa screen. Mas mabuti siguro i-restart ko yung session. I-restart ko yung session natin para at least doon na lang sa isang OBS, no? So hindi ko na siya gagamitin dito. And then I'll see you again. Babalik ako ha. Para lang ma-update natin to. Sayang eh. Okay, saglit lang, saglit lang.
Hello. Ayan. Okay, bumalik tayo dito, no? Nawala kanina eh. Medyo naglolo ko kasi. So, gumamit ako ng isang software na free kaso kapag gano'n talaga hindi mo ma-ensure yung quality. So, ito, directly live na lang. Ayan. So, balik tayo Bumalik tayo dito sa topic natin. Titignan ko lang kung meron akong feed para ma-ensure natin na dire-diretso na yung ating um, usapan about this saglit lang. Okay. Ayan. Okay, ito tayo. Balik tayo dito Balik tayo dito, sorry. So kanina napag-usapan natin na pwede tayong gumamit ng spectrum analyzer to analyze the signal para para makita natin kung nag-overlap or kung meron tayong interference sa loob ng isang spectrum band. So kailangan natin maintindihan ano yung spectrum na ginagamit natin, um, ano yung technology na pinagagamitan natin ng frequency, and ano yung bandwidth assigned bandwidth na ginagamit ng isang operator. So kanina pinag-usapan natin is 800 megahertz, 900 megahertz, 1800 megahertz, and 2100 megahertz. And then sumunod dyan is papakita ko sa inyo ano yung tool na ginagamit natin para ma-measure natin kung meron tayong problema sa ating frequency. So ito papakita kong tool is one of the popular spectrum analyzers used, no. Pero hindi lang ito, syempre marami pang brands. Pero ito lang kasi yung nakausap ko na medyo maganda-ganda yung brand. Okay, so ito yung Rode and Schwartz Handheld Spectrum Analyzer. Napakaganda nitong spectrum na to, no. So, andito yung link niya, no. Ayan yung link niya. So kapag meron na kayong, pag nakita nyo to, no, nandyan yung link. So spectrum analyzer handheld, napakagaan nito, no. I think more than 1 kilo lang siya. Compared dun sa mga old spectrum analyzers na ginagamit dati, which is around 20 kilos, no. Kapag ginamit mo yun, talagang ano na eh, may libre ka ng workout. So lalaki yung balikat mo, lalaki yung katawan mo. So 20 kilos. Ito around 1.5 kilo or 2 kilo. So, kung mas magaan, mas maganda. Pero ito ang pinaka-advisable kasi mostly lahat ng RF frequencies na ginagamit natin is nandito, no? So, meron kang from I think this one is from 9 kilohertz up to 6 gigahertz. Yeah. Ayan, no? Tingin nga. Ayan. So handheld lang siya. Kaya mo mag-test ng hawak yung spectrum analyzer. Ang magaganda pa dito sa spectrum analyzer, no, pagka ginamit mo siya, kahit anong pagpipindot yung gawin mo, hindi siya ganun kabilis masira. Ang iiwasan mo lang is malagyan siya ng input power higher than the allowed input power na kaya niya. So mostly around 2 watts or 33 dBm. 2 watts maximum power, input power. So kapag kasi sinaksakan mo siya ng mga 5 watts na input power, ah, para kang nagsira ng isang Innova. I think mahal to eh. Mahal tong million yata ito or more than 100,000. So ito yung pinakabago ngayon, no, sa spectrum analyzer. So ayan yung Rode and Schwartz handheld spectrum analyzer. So ano ba yung spectrum analyzer, no? Ano yun? Ayan. So, a spectrum analyzer is a device that displays signal amplitude or strength as it varies by signal frequency. So, the frequency appears on the horizontal axis and the amplitude is displayed on the vertical axis. So, ito yung isang uh, kaya lang ito yung isang hmm? Ito yung isang spectrum na sinasabi ko. Ito yung Agilent na around 20 kilos yung bigat. Bakit 20 kilos, no?
Kasi ang start frequency na kaya nito, yung capability nito is around, kung di ako nagkakamali, is 9 kilohertz up to 26 gigahertz. So malapad yung kanyang dynamic range. Samantalang ito is around, tingin ko lang pero titingnan natin yung actual specs. From 9 kilohertz up to 6 gigahertz. Yan. So kapag mga mag-test tayo ng microwave frequencies, so mas advisable gamitin to. Pero kung gagamit lang tayo within the RF, ito lang. Okay na tong handheld um, spectrum analyzer. So ano ba yung nakikita natin sa spectrum analyzer, no? So itong nandito, nakikita niyo yung screen ng spectrum analyzer. Ito ay screen ng Agilent. So kapag tinignan mo yung screen ng Agilent and then ng Roden Schwartz, halos parehas lang yan. Paano ko nasabing parehas? Kasi parehas eh. At least para kang para kang una gumamit ka ng iPhone. Ay, di nagamit mo yung iPhone for 1 week. And then binigyan ka ng Samsung. Ayan. So, magagamit mo pa rin, di ba? Basta marunong kang gumamit. So, yung functionality is the same. Yung principles, how they perform is the same. So, kaya ako nasabi na parehas lang siya. So, kung meron kang Anritsu na spectrum analyzer, parehas lang din yan. So, maganda niyan, gumamit ka lang ng isang spectrum analyzer and then magiging broad yung skills mo sa paggamit. Ayan. Okay, so ano ba yung nasa spectrum analyzer? So, una, yung reference line. So, yung reference line, ito yung tuktok. Ito yung tuktok na yan. Oh. Ayan. So, kapag ka neg 65 yan, so, ibig sabihin ito is neg 65. So, ayun yung reference. And then, pagka tinignan natin itong log per division, which is 5 dB, ibig sabihin, bawat column, vertical column, is equivalent to 5 dB. And then pag tinignan mo yung DL, which is the displayed line, is neg 105. Itong kulay na to. So, ibig sabihin, ito is neg 105 dBm. Ito. So, tingnan natin Neg 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, tama ba? 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, and then 105, and then 110, neg 110 dBm. So, ganun yung pagbasa sa spectrum analyzer. And then, tinitignan mo yung noise floor. So, typical noise floor ng isang radio without interference is less than neg 110 dBm. Less than or equal neg 110 dBm. Paano nako-compute yun? Noise floor is equals to KTB. Right? K is Boltzmann constant, which is 1.38 times 10 to the negative 23. And then temperature is normal temperature and the bandwidth na sinusukat mo. So, ayan siya. Hmm? And then next is center frequency. Itong gitna. Yan. Yung gitnang yan. Yung kanyang center frequency. So, kapag tinignan mo yung center frequency mo, kapag ka 891, and then tinignan mo yung iyong span, sabihin, mula sa start at dito, ang difference niya is 2 megahertz. Ito, 2 megahertz. At yung gitna mo is the center frequency. So, ang magkabila is 1 megahertz at meron kang 1 megahertz sa kanan. Okay? So, ang mangyayari niyan, yung start mo, automatic niyang ko-compute yan. So, center frequency minus 1 megahertz yung start frequency mo. Center frequency plus 1 megahertz stop frequency. So, ayun lang yung pagbasa ng spectrum analyzer. Alright? Okay.
So, ayun yung itsura ng spectrum analyzer. Tapos yung nandito, ito yung tinatawag natin mga hard keys. So, dyan natin pinipindot yung kanyang mga values. Pero yung screen niya, almost parehas lang. Okay, alright. So, next is ito, reading the spectrum analyzer, no? So, kapag ka-read natin, so kanina pinaliwanag ko kanina, so meron ka lang reference level, log per division, display line, meron kang center frequency, at meron kang span. Isang importante pa rin is the resolution bandwidth at yung video bandwidth. So, yung resolution bandwidth para mas maging fine yung iyong signal kapag meron kang titignan na signal na magkakatabi. So, mas ina-adjust natin yung resolution bandwidth pati yung video bandwidth. Okay, yan. So, ito yung sample ng GSM 900 uplink band, no? Yan. So, from 890 to 897.5. So, kapag tumitingin tayo ng GSM signal, makikita mo, kapag ang iyong span is 2 megahertz, ibig sabihin, ang per division mo dito, yung vertical, yung column is 200 kilohertz, which is equivalent to one channel of GSM. So, bawat isa dyan is GSM channel. Yan. So, para makita natin kung meron siyang interference sa uplink or downlink. Okay. So, ito yung continuation. So, GSM is from RFCN 1 up to RFCN 124, GSM 900. So, ito yung pagkuha ng setup. And then, pag tinignan natin yung uplink ng GSM, ganun din. So, meron kang channel na 624 up to 678. So, yung ano yung formula? So, ito yung formula para pagkuha ng ARFCN. ARFCN stands for Absolute Radio Frequency Channel Number. Ayan. And then, ito yung 679 to 860. And then, pag tinignan natin, ito naman yung UMTS uplink and downlink. So, makita nyo, no? Ang pagkakaiba ng setup dito, yung center frequency parehas lang, no? Yung resolution bandwidth parehas lang. Pero ang nag-iba dito yung span. Ang span ko ngayon is 50 megahertz. So, equivalent ito, ibig sabihin nito, ang bawat column is equivalent to 5 megahertz. Yan, yung isang ganyan. Which is equivalent to one channel of UMTS. So, kapag tingnan natin yung downlink channel, makita mo, meron kang UMTS signal ng bandwidth is 5 megahertz. Ayan. So, kapag titingnan natin yung GSM, yung isang column is 200 kilohertz lang. While sa UMTS, yung isang column is 5 megahertz. Ayan. So, ito yung downlink at uplink. Okay. Next is radio frequency interference. So, ano ba yung RFI? So, radio frequency interference is an electromagnetic radiation. Binabasa ko lang. Which is emitted by electrical circuits carrying rapidly changing signals, blah, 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 blah. Yan. Ibig sabihin lang nito is, ano ba ibig sabihin nito? May interference kaya kapag meron kang different signal occupying the same bandwidth with same or different power or magnitude. Ibig sabihin, meron akong bandwidth dito ng frequency, meron akong signal sa loob which is assigned sa isang operator at merong nag-o-occupy na ibang signal. So, ito yung RFI. So, meron kang interference. Kaya, sa simpleng paliwanag, ito yung pag-occupy ng dalawang signal sa isang bandwidth. No?
na nanggagaling sa magkaibang transmitter. Ayan. So yung transmitter pwedeng sarili mo or pwedeng ibang tao. Isabihin ng sarili mo baka kabilang sector yon or kabilang base station. Ikaw rin ang may-ari. Ibig sabihin naman ng external, iba talaga yung may-ari, no? So ito yung mga nagkakabit ng mga repeater diyan. So, so kapag ka nagkakabit ka ng repeater, ibig sabihin nun, repeater, di ba? Ito yung isang, ito yung ano mo, ito yung cell site mo. Gagawin natin cell site para at least ano, common language tayo. Ito yung bahay mo. Mahina yung signal mo, di ba? So ang gagawin mo, magkakabit ka ng Yagi Uda dyan, tapos meron kang repeater sa loob, tapos meron kang antena para lumakas yung iyong signal. Yan, sa loob ng bahay mo. So, anong nangyari dito, bakit bawal ba yung repeater? Eh, di ba pinapalakas mo nga lang naman yung signal na mahina? Bakit? Kasi gumamit ka ng electronic equipment na hindi type approved ng NTC at ang iyong frequency na ginagamit nung radyo mo is hindi license sa'yo. Hindi, wala ka lisensya para mag-operate sa ganung frequency na kailangan binabayaran mo sa NTC. Binabayaran mo ng permit. Alam mo ba kung magkano yung isang UMTS channel? Tapos gagamitin mo lang basta-basta nang hindi ka nagpapaalam. Tandaan natin, sa isang operator, may ang pinakamahal na resources, isa sa pinakamahal na resources na binabayaran ng operator is yung frequency or yung spectrum band. Di ba? So paano mahal yan? Dati way back around 2000 or 2005, ang isang channel ng isang UMTS, no? Ang isang 5 megahertz channel, kung di ako nagkakamali, pero i-double check natin kung ito pa rin yung updated, is 5 million, 1 million per megahertz. Hindi ko matandaan. So parang gano'n, no? 1 or 5 million per megahertz. So kung meron kang 5 megahertz para sa iyong UMTS na isang channel, so equivalent sa 25 million na binabayaran ng operator per year. At gagamitin mo lang basta-basta. Hindi ka nagpapaalam. Kaya yung mga gumagamit ng repeater, bawal yan. Yeah. So, kailangan i-ano nyo yan, yung inyong complaint is i-address nyo ipadaan nyo sa tamang channel. Huwag nyo ilalagay yung batas sa inyong mga kamay. May reklamo kayo, reklamo nyo sa legal na paraan. Ayan. Okay ah? So, yun lang siya. So, may interference. So, paano natin na-detect kung merong interference? So, una, meron tayong monitoring system. So, meron tayong statistics na itong mga base stations na to is nakakaranas ng interference. So, kunyari, ikaw yung isang tao na naglagay ng repeater dyan. Alam na ng mga tao na merong nag interfere dyan. So, nakikita na natin using statistics. So, tinitingnan natin sa statistics. 24 hours monitoring. So, kung ano yung level ng interference. So, kung interference level 4 yan, ibig sabihin mataas yan. More than neg 95 dBm in a 24-hour basis, mataas yan. Seryoso yan. Alam mong effect kapag merong interference sa system? Robot, robotic calls, failed calls, drop calls, poor connection, low throughput, ayan, tas poor call setup. Kasi hindi ka na marinig nung base station. Hindi na marinig ng base station yung mga subscribers dahil sa interference. Just imagine yung interference is just meron kayong sa isang classroom, no? Ito yung bandwidth nyo, no? Andun lahat yung mga subscriber mo. Tapos merong biglang nagpatugtog ng malakas na malakas. Yung boom, boom, boom. Hindi na kayo magkarinigan. So, yun yung interference. Nilagay mo yung isang loud sound sa isang room kasama yung mga subscribers mo. So, hindi na marinig yan. So, ang nangyari, yung poor quality of the network. So, ito yung problema natin, no, kapag merong interference.
So kapag may mga ganyan, dapat pinaghahanap na yan. Hanapin natin kung sino yung mga yan. So, paano natin hinahanap yan? So, kailangan malaman natin, yung, yung, yung presence muna. Ayan. Paano nalalaman kung merong interference? Ayan. So, kailangan malaman natin may presence ba. So, nadidetect ng mga cell sites yan. Okay. Hmm? Sino ba yun? Okay, punta tayo dito. Paano tayo nagtitest? So, nakita natin meron tayong interference, di ba? So, nakita natin. Bakit di siya nag-update? Di na naman to nag-update, ah. Ayaw na naman mag-update nitong ano ko. Teka lang, ah. Itong mahirap sa free, eh. Saglit lang, ah. Saglit lang. Titignan natin, ah. I-share ko ulit. Hanggang na itong pinag-uusapan natin. At least alam niyo kung ano yung effect. No? Uh! Nawala na. Bad trip kasi ito, eh. Okay. Ituloy lang natin ulit. Nawawala yung sa Facebook. Bakit ganito na to, no? Sa kabila naman hindi. So, tingnan natin ulit, ah. Okay, pasensyahan nyo na dahil free software lang kasi si Facebook, no? So, hindi tayo makapag-demand ng mas maayos. Okay, so simulan natin ulit. So, kailangan ma-detect natin kung may presence or wala. So, para ma-detect natin, so meron tayong KPI or monitoring system, Key Performance Indicator sa offices. So, kapag nakita natin, makita natin anong mga sites yung merong interference, di ba? Ayan. Pasensya na po pala, no, sa napuputol kasi yung ating session. Next. Um, Pagka nalaman na natin kung merong interference sa sites, no, kailangan natin puntahan. Meron tayong physical intervention na kailangan gawin. Pupunta tayo sa site. Itong maganda kapag RF ka, eh. Kapag merong interference, mapupuntahan mo siya. Ayan, no? Mapupuntahan mo siya, di ba? So, kung saan may cell site, pwede mong mapuntahan. Yun ang maganda sa RF. Okay. So, for example, merong interference sa Metro Manila. So, kailangan mong puntahan yung mga cell site para matest. Ano bang nangyayari? No? So, ito yung typical example ng base station. Tapos kung paano mo ikakabit yung spectrum analyzer. Yan. So, ganyan lang, no? So, kapag nakita-kita tayo minsan, tuturuan ko kayo paano magkabit. Paano mag-test. Yan. Madali lang yan mag-test. Ang importante lang is wag mo sisirain yung spectrum. Okay? Next is frequency scanning. So, ayan, kapag binuksan mo, ito yung actual, no?
So meron tayong port na pinagsasaksakan. Ayan. Diversity port. So ito yung sinasaksak natin sa spectrum analyzer. May tumatawag. Ayan. Ayan siya, no? Kaya nga, may... Okay. So doon natin kinakabit yung ating spectrum analyzer. Okay. Next is signal traces. So ito yung sample ng signal traces sa spectrum analyzer. Kagaya ng ah kagaya nung teka lang kagaya nung Rodin Swartz. Ito yung itsura ng Rodin Swartz. So si Rodin Swartz mahilig sa kulay blue. Si Agilent mahilig sa kulay itim tsaka green. Ayan, ayan siya. So parehas lang siya, no? Parehas lang yung halos pinipindot. Yung itsura nagbago lang yung kulay. Para ka lang nag-dark mode. Pero ito blue mode. Blue mode at dark mode. Ayan. Ayan. So, ayan siya, no? So, ito yung itsura ng Rodin Swartz spectrum analyzer. So, paano natin nakikita kung merong interference or wala? So, di ba kanina pinaliwanag natin, para malaman natin kapag sinaksak natin yung spectrum analyzer sa receiver port ng radio system natin, kailangan yung noise floor na nakikita natin, yung noise floor, ibig sabihin ito, itong noise floor na to. Ayan, ayan. Nawawala na naman ah. Hindi ko alam bakit nawawala tong session natin. Ayan. Ayaw niya mag-update. Ayaw niya mag-update. Okay lang ha, sagit lang. Post share, resume. Para mag-resume yung ating... Oh my gosh. Ayaw niya. Sagit lang ah. Ayusin lang natin tong system. Ito mahirap kapag free. Sagit lang, sagit lang. Stop sharing. Oops. Ah, nawala na naman. Trip. Ayun. Nawawala talaga yung ating connection, no? Napuputol yung connection natin. Baka sa aking internet connection. Pero hindi naman, mabilis yung internet ko dito sa bahay. Okay. So, balik tayo dito sa ano, sa signal traces. So, dapat kung meron tayong signal traces like this, no? So, titingnan natin yung ating noise floor. Ito yung tawag ating noise floor. Ayan na, noise floor. So, para makompute natin yan is kailangan mo natin makita ano yung noise natin, no? Noise equals to KTB plus the noise figure nung radio plus the noise figure ng spectrum. Ayan. Ayan. Okay. So, ayan. So, kapag ka merong noise floor na tumaas dito sa ating spectrum analyzer, kagaya nito. Ito, may nangyayaring kakaiba, no? So, meron tayong interference. So, sa ating uplink, nagkaroon tayo ng interference. Okay.
So, gano'n lang kabilis. Hindi siya gano'ng mahirap. Kapag ka, for example, GSM yung iyong tinitingnan, supposedly dapat ang nakikita mo signal dito is spike. Ganyan lang. Ang spike na within 200 kilohertz. And kapag ka UMTS is dapat isang buong ganyan na 5 megahertz. Kapag ka LTE is either 10 megahertz na ganyan. Yan, ganyan lang kasimple. Ito, wala to, hindi to normal RF response, no? Hindi siya GSM, hindi siya UMTS, hindi siya LTE. So, most probably there's an interference. But we don't know kung internal or external source. Ayan. Paano natin malalaman yun? Pakishare ko sa inyo mamaya. Bubulong ko sa inyo. Kapag hindi naputol tong broadcast natin. Okay. So, ito yung sample ng interference signal, no? So, meron kang, nakita mo yung noise floor? Up to neg 85 dBm. Ang normal natin is nasa neg 110 dBm. Bakit ang noise floor ko ang taas? So, yan. Ito yung nakita natin. Malamang ito yung nagkabit ng repeater sa bahay na kailangan hanapin ng mga operator at reklamo. Yan. So makikita, makikita at makikita yan. So ito siya, no? So ito yung analysis ng spectrum na may interference sa loob. So ganyan ang itsura ng mga booster na kinakabit niya. Okay? So next is paano tayo naghahanap ng interference? Ayan, paano tayo naghahanap ng interference? Mabilis lang. Kuha ka ng directional antenna. This is a directional antenna. Hmm, pinakita agad yung secret weapon. Meron kang directional antenna. Kagaya nito. It's either Yagi Uda or lag periodic or horn antenna. Ayan. Pero syempre, importante yung frequency range ng iyong antenna, di ba? For example, naghahanap ka ng interference sa 900 megahertz. So, kailangan yung iyong antenna is capable from 890 to 960 megahertz. Kapag naghahanap ka ng 2100 megahertz na interference source, dapat siya is 1920 to 2170 megahertz. Ayan. Dapat kabisado mo yung frequency tinetest mo. So, ayun yung importance na diniscuss natin kanina. Na kailangan meron tayong tatlong considerations. Kailangan mo yung frequency range na isusukati mo. Ano yung technology na gumagamit at ano yung bandwidth na susukati mo. Ayan. Next is the band pass filter. Ayan. Band pass filter para ma-eliminate natin yung mga intermodulation products at harmonics. Kasi kapag ka pumasok yung signal dito, no? Minsan kasi paglabas dito sa antenna, kapag yung antenna mo is medyo luma na, so meron kang intermodulation product or passive intermodulation product, no? Yung tinatawag na PIM. Napaka-importante ito sa pag-test. So, kapag wala kang bandpass filter, ang nangyayari, isang signal lang yung tinetest mo. Pagdating mo dito, sa point na to, biglang may lalabas na isa. May third order intermodulation. Third IM. Third PIM. Yan. Napakadelikado nito, no? So, marami napapahamak dito. So, sa third order intermodulation. Para ma-filter mo yan, kapag ka in-adjust mo itong variable attenuator dito, sabihin naglagay ako ng 10 dB attenuation. Ang mangyayari dyan, yung normal signal ko bababa ng 10 dB. Pero itong third order intermodulation, makita mo ang baba masyado. So meron siyang proportional value pero hindi siya equivalent dun sa value ng attenuator. So makikita mo intermodulation to. Galing to sa system ko. And this is coming from either harmonics or intermodulation product. Okay, so amplifier kailangan natin para mapalakas natin yung signal na mahina para lumamasok dyan. Variable attenuator, sinabi ko na no, kanina. And then papasok yan sa iyong spectrum analyzer. Ito.
Okay, so ganun yung setup ng iyong interference tracking. Yun yung sinauna. Yun yung old school of interference tracking method. Ah, ito, old school. Ano ba yung Japanese sa old? Kalimutan ko yan. Pero pagka school is Ryu. Di ba? Kapag ka sinabi mong Shorin Ryu, isa na yun eh. Branch ng karate na nag-aral sa mga kubat. Yan, Shorin Ryu. Yan. Kasama niyo yung Goju Ryu. Pero balik tayo din sa interference tracking. This is an old school method, no? Pero yung old school minsan, ano to, effective pa rin to, no? Marami pa rin na didiscover dito sa old school of interference tracking. So ito yung old school of getting interference. Ah, okay. Ano naman yung new school? Yung mga millennial type, no? Ito yung mga pang millennial. Ang matindi. Ito yung mga pag lumalabas ka sa mga BGC, may dala-dala kang Starbucks. Naghahanap ka ng interference. Yan. Meron kang handheld spectrum analyzer, tapos meron kang parang pana dito. Directional antenna to. Ito, directional antenna. Yan. Hmm, high gain antenna. Active antenna to. Active antenna. Oh, ano yung active antenna? Active antenna, meron siyang built-in preamplifier sa loob. Kapag ka pinindot mo to, pagka pinindot mo tong button na to, ma-activate yung amplifier. Ang nakakatawa dito dati, no? Kapag nag-setup kami dati, itong old school setup ng spectrum analyzer, itong Yagi or lag periodic horn antenna na yan, kapag ka tinututok ko yan sa mga kasama ko dati, natatakot sila, no? Bumabaog daw kasi sila. Yan. Yun yung mga pang-aasar lang dati. Pero kasi wala naman kasing amplifier to, no? Tsaka yung spectrum is pa-receive. Hindi siya nagka-transmit. So, ang ginagawa mo ngayon is receive, papunta ka. Wala kang transmit. Hindi ako nagka-transmit. So, same din dito, no? So, kapag meron ka nito, ayan. So, meron ka ring receive. So, ito, ang ganda nitong spectrum na to. Colored na colored. And then, meron ka ring RF interference locator. Ito yung mga advanced na tools. Kasi dito, ito mo, meron na siyang mapa. At meron siyang bearing. Saan mo ituturo yung antena? Napakaganda, di ba? Napaka-astig nitong tool na 'to. Kaso siguro napakamahal. Ayan. So, yan yung Rollins-Schwarz interference locator. So, kapag bumili ka niyan, sabihin niyo lang yung pangalan ko para meron akong commission. Okay? So, yan yung interference locator, ha. So, balik tayo sa old school. Kasi yung old school method, ginagamit pa rin naman ngayon eh. So, kahit na old school method yan, pero gumamit ka ng new school of tools. Ayan. Parehas siya, mas effective yan. Kasi mas magandang pinagsasama yung old school tsaka new school. Para walang gap, no? Walang generation gap. So for example, itong site na to, no, meron siyang problema, no. So na-monitor natin sa system na meron siyang interference 24 hours or 8 hours a day. Kasi minsan nakikita natin, every 8 hours from 8 a.m. up to 5 p.m. or 6 p.m. lang nagkakaroon ng interference. So, ibig sabihin, merong isang establishment na binubuksan to during working hours. Yeah? Pwedeng office, pwedeng restaurant, or pwedeng condominium, parang ganun. So, nakikita natin yung pattern. So, sa pag-investigate, so nakikita natin kung ano yung pattern of occurrence ng interference. So, kapag may ganyan, ano, so ang gagawin lang natin, pupunta tayo sa so gagamitin mo yung iyong antenna, titingnan mo yung azimuth. So, dito magagamit mo yung navigational system. So, meron kang compass, gamit ka. So, more on around 40 degrees nanggagaling yung ating interference source. And then, pupunta ka na naman sa isang site. Pagpunta mo sa isang site, meron na naman doon. Punta ka sa around 50 degrees. Ayan. From the north. So,
nagna-navigation ka diyan eh. So parang ito is 30 degrees, ito is 50 degrees, no? So ayan, kakabahan ka na kaya may pa may paikot-ikot na sa bahay mo. Ayan na. So hahanapin ka na niya ngayon, no? So old school PowerPoint presentation din 'to. Ayan. So pupunta ka doon sa isang site na affected perpendicular to the other affected sites para mas maganda yung azimuth na makukuha natin. So kapag ka tinignan mo yan, gawa ka ulit ng guide. So makikita mo, oh, nandito ka. Huhulihin kita dyan. So pupuntahan kita. So pupuntahan lang natin yan. So pagpunta natin dyan, punta, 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 punta. Old school din yung aking PowerPoint, ano. Nagpaikot-ikot siya. So kapag RF ka, no? So naghahanap ka ng interference. Ito maganda tong trabahong to lalo na sa mga RF engineer na nagvi-vlog. So pwede mo pwede gumawa ng channel habang hinahanap mo yung interference. Nakakapagala ka pa. Nakakapagala ka pa ng sobra. So ayan, anong nangyari? So ito yung source of interference. Ang problema na lang dito is anong antena, no? Or ito. Diba? Ang technique dyan is, alamin mo yung frequency. Alam mo yung frequency na sinusukat mo. So, anong relationship nun? Well, pag gagamitin mo ngayon yung matinding pinag-aralan mo nung college, di ba? Ang pinag-aralan natin nung college is lambda is equals C over F. C is the speed of light, 3 times 10 to the 8 meter per second over 2100, no? Times 10 to the 6 hertz. Yan. Kung makikita mo yung lambda. So pagka nakuha mo yung lambda, so ito yung wavelength nung iyong antena. So most probably meron ka makukuha mo yung sukat ng antena, di ba? So may estimate mo ngayon. Alin dyan yung mga antena yan. So at the case of the 2100 megahertz, ang frequency, ang antena na yan ay ito. Ayan. So ganun siya. So meron kang theory and practical in your job. So ito yung perfect job para sa mga taong, alam mo yung mga estudyante, gusto kong magamit yung pinag-aralan ko. Sa ganun pa mga pinag-aralan mo. Ang dami kang pinag-aralan ah. Ayan. So, sa ayan siya, no? Para ma-identify mo siya. Yun yung mga simple techniques, mga practical applications. So, for example, ito naman, no? Isang technique ulit, para makita. So, for example, merong isang interference source, nag-test ka ulit. So, ganun din, ha? Test ka ulit. Test ka ng azimuth. Hmm, naghang na. Test ka ng azimuth, di ba? So, pag-test mo ng azimuth, teka, ha? Hold on. So, pag-test mo ng azimuth, sa pag-test mo ng azimuth, yun siya, di ba? Nakita mo na meron kang tumuturo doon. Eh, nakita mo ngayon, bundok. Ang layo, di ba? Paano natin gagawin? Anong technique ang gagamitin natin? Well, kapag pinag-aralan natin yung microwave network, ito na, nagagamit mo na naman yung pinag-aralan mo dito. Ito yung station A or station B. Um, Frequently, gumagamit yan ng FDD mode, frequency division duplex. Meron kang TX frequency at meron kang RX frequency. So, ibig sabihin, yung TX nito, RX dito. Yung TX dito, RX dito. Diba? So, ngayon, ang nakikita natin dito, dito ang nakikita natin dito sa antena nito, itong TX na to. Diba? Eh, ang layo. Hindi natin, magkakaroon tayo ng problema. Ang layo niya. So, anong gagawin ko? Titingin lang ako sa Google. Hahanapin ko yung frequency na measure ko. For example, is 1945 megahertz.
So kung ito yung transmit, ano yung receive? Google, Google, Google. Ang alam natin is 195 megahertz duplex separation. Ibig sabihin, meron kang uplink, meron kang downlink. Ang separation nito ay 195 megahertz. Eh, di ang gagawin ko, magpa-plus ako ng 195 dito. Alam ko na ang frequency ko is 10, kaya 40, kaya 1, 10, 11, 2140 megahertz. So, ibig sabihin, iikot lang ako dito sa area na to. Makikita ko yung 2140 megahertz. Pagka nakita ko tong transmitter B na to, hindi ko na kailangan puntahan yung kabila. Or kailangan kong puntahan. Kung kailangan kong puntahan, mas mapapadali. Anong gagawin ko? Pupunta ako sa station na to. Titignan ko yung azimuth nung antenna. And then, i-validate ko kung saan talaga siya naturo. At kung magaling-galing ka sa iyong communication skills, magagamit mo yung pag-aralan mo na naman. Pag-aralan mo sa social studies at saka sa psychology, tsaka sa iyong recess, yung daldal ka ng daldal. Tanungin mo na lang yung technician o kaya yung guard. Sa kaya nakatutok to? So, tanong mo na lang. So, pagka naisabi nila sa iyo, doon yun sa Mount Kita-Kita. O kaya, sa Mount Hibok-Hibok. So, pupunta ka lang doon. So, punta mo na yung site. Direkta. Di ba? So, ayun yung practical applications with theory and some best practices. Best practices. Okay, so punta ka dyan hanggang sa, oh, ayan. Ito yung location. Di ba? So, kailangan lang kapag ang mga RFI tracking na ganito, no? Handa ka lang sa mga lakaran. Minsan kasi is nasa bundok yung mga source of interference. So, minsan may mga cases na magaganda. Minsan may mga cases na kasumpa-sumpa. Ganoon naman talaga, di ba? You win some or you lose some. So, kapag ganyan, so meron kang adventure. So, bagay na bagay ito doon sa mga millennials na naghahanap ng trabaho na gustong magamit yung napag-aralan niya at gusto yung gumagala sa labas. Ayan. Ganda magana nito. Mag-Facebook Live at saka mag uh, mag-post sa Instagram. Okay, no? So, di na naman tayo natapos. So, ito yun. Ito yung itsura nung site sa source of interference. Ayan. And ito yung mga spectrum analyzer kanina na sinabi ko, no? So, ito yung mga bagong spectrum analyzer ngayon. So, ang kagandahan dito is handheld. And then, kung meron kayong gustong gamitin na spectrum analyzer, this one is highly recommended. Maganda tong spectrum analyzer na to. And yung iba naman, kung meron kayong issue sa cost, so pwede kayong tumingin ng ibang spectrum analyzer. Nasa inyo naman yun. Pero this one is the best one that I have used so far. So, Roland Schwartz handheld spectrum analyzer. So, andyan yung link. So, iiwan ko lang yung link sa inyo para at least mapag-aralan nyo siya. Okay? So, I think tapos na tayo. So, I think tapos na nga. Okay. So, thank you for joining and sparing your time and your patience, no? So, kahit naputol-putol yung ating session. So, ganun daw talaga eh. So, meron talagang first time. So, first time na nangyari na napuputol yung session natin. Pero hindi natin maiwasan. Pero, ganun pa man, pinagpatuloy pa rin natin and thank you for joining me in this session. And I hope to see you again next time and you learn something valuable today. And you can learn more here. So, sa aming webpage, sa Facebook page, so RF Engineer Pilipinas.
And then YouTube channel, meron kami YouTube channel. And then you can also log in to our website www.rfengineerpilipinas.com. So dito makikita mo yung isang PDF file na pwede mong i-download para kung naghahanap ka ng mga tips and suggestions for how to get some uh, tips para sa paghahanap ng work sa telecom. So, telecom world. So, merong isang PDF file doon na pwede mo magamit. Pwede mong mabasa. And ito nga pala, no, yung kanina, yung track namin, meron kaming free download na stream galing sa No Copyright Sounds. And that's it. And there you go. I hope you learned something valuable today.